Dalawa medyas ko, kaya di malamig. Ano ba yan? Ayun si Gigi. Lamig na lamig yan. Red na red. Yun lang din naman ang viewers. Siyempre ginantay nga eh. Oh, may views na. Isa. Dalawa. Ginto na naman. Dalawa na nag-like. Hello po, ADR TV. Good evening. Santi Pasing, oh, lamig na lamig. Ipabura mo nga kay Tita Isa yung una ka mo. Yung unang kwan. Ano, mahina? Signal. Item. Puyat, guys. Puyat pero sulit. Hello po, Sir Jerry Likias. Taga dito yan ay sa ano? Sa Bagyo. Welcome po sa Baguio. Ramdamin nyo ang lamig. God bless po. Oh, sobrang lamig nga po. Di kami makalabas sa sobrang lamig. Bukas ulit. Lalo siguro bukas ng gabi, market. Hello po, Ka-Aurolanda Peralta. Good Hello po, evening. Taga dito pala si Ka-Aurolanda. Welcome to my hometown, mga kabagis. Yan, thank you po. Ang lamig po pala dito. Pinabura mo, Tya? Burahin mo yung pinakauna, te. May wifi ba? Yung doon yung password doon sa ano. Medyo mahina lang po ang ano, internet dito. Ito po ang aming room. Medyo makalat. Ay, tanggalin yung wala. Ito yan ang tiligaya. Yan. Meron pa dyan sa taas. Hindi kami makalabas kasi nga baka maghina na naman yung ano, connection. Walang kilati, loading na naman. Teng, kano kag masawa kit may bumakit ka. Awan maasawa. Nagbirok kami ito'y bagyo awan mat batalisod. Ana? Nagabirok daw si DJ. Birok kami dito sa bagyo awan mat. Awan madalapos me. Oh, yan sa ate Isa. Sa ate Greta. Lamig na lamig. Lamig na lamig. Mahina ang signal. Wow, thank you po, Ka-Rolanda, sa face sticker. Taga dito pala si Ka-Rolanda eh, Bagyo. Kailan pong ano nyo dito, ang balik nyo? Magaling magkanta niya no, ganda ng boses. Kita-kits po tayo dito. Here rise me up. Sino? Yung May Disney. papan pa. Ay, ang lamig. Sobra. Guro niya yung ano, strawberry bangin natin dito. Hindi naman makakulit. Wala nang sikulan. Kaya hina ng signal, oh. Dito pala si Ka-Rolanda eh. Kailan pong ano nyo dito, ang balik? Ba't kinikindutan mo ko po? Nilalamig siya. Mag-shoutout ka nga dyan. Kasi
$50. Bukas po, nasa ano kami? Ano yun? Burnham? Burnham Park. Takits po tayo dyan. Burnham Park. Burnham Park. Burnham. Kanina, pumunta kami ng Dito kami kasi. The Botanical Garden. Tsaka sa ano? Strawberry. SM Baguio. Sa Strawberry Farm. Inaw po kami lang. Joy. Yung, gagana na ulit. Hoping to visit Mindoro. Yan. Antayin po namin kayo, Kauralanda, sa Mindoro. October po, si Caroni was born in Baguio. Sa October, magawi siya dito. Wow. Sana ma-meet po namin kayo ni Karoni. Hoping to visit Mindoro. Uy, Cooper! Hello po kay Ma'am Risa Fedelo at kay Sir John Aragon. Hello po. At kay Sir Razel Kain po tayo ng Velasco. strawberry. Me. Kain po tayo guys. Me. Sariling pitas yan, guys. Me. Kanya. Sarap. Matamis. Shout out daw, friend. Shout out po kay Sir Joel Emperador. Yan, good evening po. Tamis. Yan, pinitas namin kanina. Si Auntie Ligaya, first time niya itong matikman. Lasang pan daw guys. Sabi niya, oh, kastoy mo lagay. Kasla kalautit mo. 700 ang kilo, guys. Kasi Oh. May shout out po kay Ma'am kay Sir Ryan Marbaldos. Na yun, laki oh. Nagdakkel. Madalang yung masarap to isuka. Namin sure kung anong oras ay baka tapos po sambag ganon. So ba, Sa ating Gretchen naman gusto. Bibya. Punta eh, sabi niya. Ate Gretchen nang daw magpunta. October pala uwi nila ka Orolanda. Ito? Kasi taga dito daw yung asawa niya si Kaara. Balik po kami sa October. Pitas ng pitas si Papa kanina eh. Sabi niya ipagpalit niya na naman ang dragon fruit sa palitan niya na raw ng strawberry yung dragon fruit. Hindi, kala niya kasi tag 50 lang. Kaya nag-enjoy siya sa kapipitas na eh. Kasi din talaga masarap. Sa Baguio po kayo, ingat mga kadraw. At yun dito sa Hong Kong, karating lang din po kanina, galing dyan sa Pinas. Nagbakasyon. Yan. Hello po kay Meljun Vlog. Ingat po kayo dyan sa Hong Kong. Ano na siya kaagad oh. Yan. Shout out po kay Sir Lester Calis. Lester Calis ba o Calise? From Iloilo. Hello po Sir Lester. Good evening. Hello po. Ingat po dyan sa Iloilo. Malabo talaga siya no? May nangang wifi. Calise or Calis? Meron?
Pasensya na guys, malabo yung aming video. Medyo may ang signal dito. Yan, shout out po kay kapatid na Leia Pulido from the masyado po kasi wala yung Ilocos. Opo, kasi yung mga kasama ko, kukutal sila sa biyahe. Hanggang Walang na lang. pigsa. Na kaya ilang buwan namin kami ni Gigi. Tatlo. At Pero saka good isang job. paligid ng camera mo. Pero good job kami ngayon. Walang walang suka-suka. Walang 1 kilong pan. Hindi namin nagamit yung plastic naming baon. From Mindoro to Baguio, walang naglabas ng sama ng loob. Very good kami nila. Iwan ko lang sa pag-uwi. Fresh na fresh yung pintas natin, no? Sandamakmak ba naman yung bunamin namin eh. Kailangan ba ni Gigi ng boyfriend? Abay, oo naman po. Lalo po ngayong kalamig dito sa Baguio. Aba. Gayang dan. Chararat! Matulog ako guys. Good night. Good night Nabandog ka? guys. Matulog ako na talaga. Ayun na. Matulog ako talaga. Madikaya. Hindi naman. Dito lang, Teo. Magandang gabi ba yan? Magandang gabi, Bagyo. Malalay na ako, guys. Hi, Baguio. Kumusta ang team AFL dyan sa Baguio? Mga kapatid, sobrang lamig dyan ngayon pa shout out. Si Sir Rodel Lacostales. Sobrang lamig po. Sobrang lamig. Ay, Hello po, Caro del Lacostales. aming utot ni Gigi Agasaw. At kay Marshall Dulay. Hello po. Ito, hindi ka mag-bisang pagdalang mo. Good evening po, Ma'am Marshall Dulay. From KSA. Yan, nakasama na natin sa Antipasing sa ating Baguio trip. Namiss ko kayo na. Namiss ko kayo mga kadrago. Yo. Teo, hindi Dalawang taligaya, linggo guys. ako guys nawala sa vlog. Hindi kumakain ng gulay. Talaga. Pero nag-aukay. Ito lang ang gusto ko. Shout out po kay Sir Alvin Ibali. Good evening. Kay Sir Leo Mirafontes. Mirafontes. Hello po, Sir Leo. Magandang gabi. Callie. Sino nagluto ang te? Siyempre ikaw. Taligaya. Ang masarap ang luto. Wala lang kayong nagaluto. Natikman mo yung cauliflower and sarap. Wala lang kayong nagaluto. Pahinga ko. Hindi na mag-uwi. Hindi na ako mag-uwi. Ayaw na pauwi ng tata ko. Pero bukas na lang. Naku, itulog ka na lang. Almutso na naman. Every kon ata 3 hours ah. Alam niya. Marunong na. Alam niyo nga, ang tuwa na yan. Kaya nga. Alam niya gano'n. Buy-buya ka na oh. Madimat. Ay ko kaya. Sana dati isang rat na basa. Ganda lang tulugan ni Kuber, oh. Mag-electric pan ka eh. Bukas na kami na. Dito pala yung ate naming maganda, pinakamaganda. Hindi ah. Hi guys, maganda ako. Hi guys. The banker of the day. The banker of the day. Sino na po ang pinakaganda sa amin guys? Tiksi yan. Mukha na akong panganay sa kanilang apat. Pati mga purmahan niya pang panganay. Mukha na siyang bunso. Kaya sabi mo sa kanya, ano naman siya? Pek-pek siya. Ay. Hindi mulugatan kasta na eh. Ng mga atay. Kaya niya kung di siya kukurseng, puro kurseng. Kahit anong lotion, di magtalab sa sobrang lamig. Kursing lata. Guys, yung kabkab niya galing pang Mindoro yun. Fresh from ilog ng manggaling yung makabkab ko. Si Gigi po single. Sino po single sa inyo? Ito po, Santi Pasay. Santi Pasay. Santi Ligaya, malapit na mag-single. Yan, sige na sige Santi Ligaya ngayon. Siyempre yan, nandito ako sa Baguio. Marunong na, marunong na. Panikakatipan na.
Subscribe niyo daw siya guys sa kanyang, pakipollow daw siya sa kanyang Facebook. Agkakutol challenge. Ay, agkakutol. Wala pa guys akong page. Ay, channel. Di ba meron na? Simple Ay, yung sa Irene. Facebook page ba yun? Simple, ano ba yun? Sa TikTok. TikTok. Nagadupay Ano, mo. may TikTok na siya guys. Nagadupay mo at inapoy ko. Wala mang sayaw. Tikman ko nga ito kung masarap. Mahihayin ako guys. Opo, si Ka Irene po. Yan, yung sinundan ni Ate Joanne. Mas matanda po siya sa akin ah. Hindi ako mas matanda. Sabi man nila eh. Ang pinakamaganda sa kanila magkakapatid si Juan. Ano ba? Siyempre, inaanak niya. 6'7", Malo. Inaanak kasi ng Timalo si Joanna eh. Hindi kasi kami napabayaan lang guys sa bukid. Oo, nagtatanim kasi kami dati. Okay, pare naman tayo ah. Hindi rin. Ay, harap kainin niya pa. Hindi pa lang mabangka ni Dingding. Nangalay na ako. Si auntie talaga si ate ang bit niya. Mag-boyfriend ka na kasi. Siya pa yung mapugatang. Hindi makababa. Ano, hindi ko alam din saan ang tindahan. Bakit ang bilhin? Narigati ang asawa. Sakit lang ulo. Sakit lang ulo. Tumadwan? Hala, ay sa tita lang to. Tawag mo dati, huwag ka akong magkabili. Hindi ko rin alam yung tindahan. Hindi, kabayaan mo. Ganito mo. Mainom ba? Ba't 1.5? Okay, katatak meron kang sobrang sa'yo. Masarap yan. Cooper. Mga video-video mo wala yun eh. Cooper. Mabait naman yan si Cooper eh. Maganda ka ba? Dawi-dawi. Oh, shout out guys. Shout out. Mag-boyfriend ka na kasi, Pen. Ito nga nabasa. Saan ba? Magalabas. Wala namang nag-shout out. Maganda pa ako. Mag-boyfriend ka na kasi, Pen. Huwag na yun. Nabasa ko na yun. Pa-shout out naman sa Tabafunda family dyan sa Pinsao, Baguio City. Shout out po sa Tabafunda family. Hello po. Tabafunda family. Ingat po dyan. Kung pagbasa ate, wag pa bebe ah. Meron talaga. Hi po kay Rinhe. Ganyo po. Nanonood po ako ng live. Ay, thank you po Ma'am Jess. Thank you po. Mine ka na lang kaya kita, Peng. From Lester Calice. Mine na daw, Peng. Yours na nga raw, job. Gayang-gang. Hanggang nga, Peng. Dato pa yun eh. Oh, next. Pa-shout out po from Santa Rosa, Laguna. Shout out sa'yo, Miss Crisel Espinosa. Hello po, Miss Crisel Espinosa from Laguna. Laguna ba? Matulog mo yung tabi ako dati pag kumkuyan. Ano? From Ragasa family, hope you enjoy your vacation. Take care. From Miss Liza from Saipan. Hello, po, Ma'am Liza. Dito na ako. Super, tulog na tayo. Tulog ka na? Stress ka sa biyahe. Magkasisbo ako. Tulog na ko, Pearl. Ano, matulog ka na, Day? Wala nang base-behes? Walang hugas? Basta na, nabiga ako. Bukas na pagsamba. Dati dyan niya naligo. Oh, naligo ako. Kapo ng gabi. Absent mo Hello po kay Ma'am Nancy Orlando. Hello po, Ma'am Nancy. Hello po. Siguro man Saan galing Ate mo, Peng? Siya ba yung taga Singapore? Opo. Dumating po siya nung 21. Pero nagdiretso po siya ng Cagayan sa province po ng kanyang asawa. Ayan. Namasyal din siya doon kasi hindi pa siya nakakapunta doon. Tapos dito na lang kami nag-meet sa Baguio. Good night na po mga langgay. Good night po. Good night po. Sir. Good night po, mga langgo. Langgo. Aray. Nalit na ako. Sarap ng chapsoy. nagpainom.
Cooper. Hello po sa ating 67 viewers. Good evening. Hello po. Enjoy your vacation, solid subscriber from Cabuyao, Laguna. Yan. Thank you so much po, Ma'am Nancy. Orlando. Ma'am Nancy. Dilim daw. Alay, kabagtat. Alay na ako. Nangalay na pa eh. Tulog na tayo. Nay, Madilim siya. Alay, si Chacha. yung sa gitna. Hala. Ma'am kasing switch. Ikaw nga din, boy. Ngalay na ako, boy. Anong oras na? Hindi na kayo magkain? 8 na dito. Hindi na. May kanin pa daw. Kung gusto mo, sinong gusto mo kumain. Magpapak na lang ako. Hello po, Kabong Paredes. Good evening. Special shout out from Binangonan, Rizal. Yan, shout out po kay Kabong Paredes from Binangonan, Rizal. Ay, Ma'am Gemma Kadbagan. Nas- Hello po. From Toronto. Hello po, Ma'am Gemma. Oo, nanggaling kami sa Morong kila Ate Joanne. Malapit may binangonan eh. Ay, pumunta rin po kami ng ng windmill sa Pililla, Rizal. Santi Pasig, hindi ito rin ang pasyal doon. Ano? Hindi na ako makasama eh. Yung malaking electric fan. Opo, kasama po namin sa Ate Aisa na tutulog na po. Napagod sa biyahe. Good night po, Cardel Acostales. Katbaban. Yan, shout out po kay Ma'am Lovely Pasio ng Kashiwa City, Japan. Kashiwa City, Japan na rin po siya ngayon. Hello po kay Ma'am Lovely. Ingat po Hello dyan po. sa Japan. Ayan, pinapa-shoutout po ni Sir Benedict Pasetes. Hello, dear fellow ladies, subscribing here in Baguio, enjoy your stay in the city. Yan, thank you so much po, Ilocana sa syudad. Hello din po kay Cherry Bantian. Ingat and enjoy yan. Thank you so much po. Sobrang nag-i-enjoy naman po kami dito. Eh, sobrang lamig. Gutom, Kakayanin. gutom yan. Kainin mo yung gulay. Ipakita mo nga Magandang magkakain gabi, ka guys. ng gulay. Dito sa bag natin. Sige nga, ante. Ate Para sa Gretchen, yan kanila, yung brown. kainin mo daw yung gulay. Yan yung brown. Diyan ka nilagay. Madinalat na kaya. Pasensya na guys. Silan yun sa gulay. Mangukisak ka. Buga. Sarap ng igop niya, oh. Wala na. Wala na. Yan, good night na po dahil nasasamba pa po kami bukas. Good Kita night kits po. po ulit bukas. Abangan nyo na lang po yung next upload namin. Hindi ko pa maharap mag-edit. At nag-enjoy pa siya, guys. Opo. Siyempre, enjoy ko din yung bakasyon ko eh. Sino yung huling nag-ano? Si... Diyos ko, naglamig na dito sa Biskaya. Kaya, trip-lip, ano yun? Tripod pa ng lamig dyan. Diyan yun na sa inyo. Enjoy. Yan. Thank you po, Ma'am Ednilan ko from Nueva Vizcaya.
Mahit kumamat na nakabakasyon tatlo makita, titim di ipon ladies, tamapan kami man ken. Magandang gabi po sa inyong lahat, Good taste. mga ka-dragon. From Den Lomiwan. Ingat kayo dyan. Ready, shout out to sila Lomiwan. Yan, shout out po kay Sir Andy Zambrano from Liliw, Laguna. Yan. Hello po sa mga taga Liliw, Laguna. Timatang kayo sa harong ita. Hello DFL ladies, enjoy sa pag-stay nyo sa Baguio pasyalan nyo yung magagandang pasyalan dyan. Yes po, hanggang bukas po kami dito. Or Monday. Yung shout out din po kay Chris Rogesio. Iwan nga hindi ko mabinasa. May isa po ni Daddy ah. Rogesio? Tama po ba? Rogesio? Pasyal po kayo dito. Dami sikat na beach. Baka hindi na po kami dyan makadaan, Sir Alvin. Thank you po, Kariba 698. Ingat din po dyan. Din po. Wala na. Mga ano na mga pagod na guys. Puyat. Alas 2 kasi nung wow, thank you po Ma'am Kariba 698 sa pa sticker. Thank you po. Thank you so much. God bless you more po. Ay na po. Alas 2 kasi kami nagbiyahe guys, tapos nakarating kami. Alas 9 yata, alas 10. Kasi ano, kalamig mo Kaya na nga, kalamig niya. iba na yata yung lamig bante ah. Sobra. Nako, Sobrang lamig niya. iba na yung lamig bante. Ha? Oh, grabe. Custard na tayo. 1, 2, 3. Shoo. 1, 2, 3. Naimba garabi mga team DFL pa shoutout din sila kasi. And shoutout po kay Sir Rambo malapit from Ecosur. Hello po. Ingat po kayo dyan. Thank you po Ma'am Kariba. Saan kayo sa Baguio punta kayo? Luwakan? Ano yan? Luwakan, Dennis Montevirgin. Dito po kami sa saan ba to? Sa... Anong Hindi Yung kanya, yung pangalan dito. Balay ni Dominic dito. Hansen, din nga yung kung anong lugar? Sa Baguio. Hindi. Kung La Trinidad o ano. Ano? Dito ang pinasukan natin ako. Kung anong kanto. Anong area? Anong street. Basta po malapit po kami sa Kwan. Lokal ng, ano sa Gude. Ano yun? Ano na nga yung lokal dyan tayo? Yung dito kanina. Street ako. Gilod? Basta kay... Na, Nakakatilan tayo yung konti. Hello po, gayam. Aloha, good evening, and good morning. Tulog ka na. magandang gabi po. Ingat po kayo dyan. You're welcome po, Ma'am Chris, or Sir Chris. Walang signal. Wala kasi yung tenga ko. Makita nila dyan sa kuno. Ganyan ako. Katipo talaga ng tenga ko. Wala yan. Ba't ganyan kalamig yung kami man? Ginawa ko. Kaya nababad. Nabasa pa yung ganito ko sa... Buti sante, maraming dalang jacket. Kita ko 5. Ang good night na po, patutulog na po ang buong team. Sasamba pa po kasi kami bukas ng umaga. Kita-kits po ulit. Bye-bye. Thank you so much po. Ingat po kayo dyan. Thank you po sa pag-join. Salamat po sa pag-join. Sa mga nagpadala ng sticker, thank you so much po kay Ma'am Aurolanda at kay Ma'am Karina 698. Kariba 698.
Mag-uwi din sila ay rin sa Mindoro. Good night po. Good night po. Ingat po kayo dyan.